So ngayon, kasama po natin si Toto. Yan. So, anong inulam mo? Fried chicken. Fried chicken o Ma'am She, patulong. nangka. Lami? Ha? Pag sure ba? Oh, nakakailang araw ka na dito? Kaon. Nabusog ka? Masarap? Bukas ano gusto mong kainin? Anong ulam? Ha? Ano na? Curry. Ako bahala. Kamusta ang klase? Gumawa ka ba ng mga assignments? Parang ano po siya, kaano ng pamangking ko? Anong grade mo na? 7, no? Tama. Yung, si Kurt, kabatch niya yung isa kong pamangkin. Ano bang gusto mo maging paglaki mo? Hindi. Dapat ka, ano na? Seaman. Hello. Gusto mo mag-aral na, ano ba? Mag-ano ka? Magmamarin? Ha? Sinabi mo na kay mama at papa mo? Hindi, kumakain ka dito sa amin. Sinabi mo na. Ano sabi ni mama at papa mo? Ano sabi ni mama at papa mo? Dili na ko mag-tuntun po sa gasa. Dami na Kapag? Dili na ko mag-tuntun po sa gasa. Kung saan-saan, dito na lang. That's good. Wala ka namang ngayon sa classroom? Walang problema sa school? Okay naman? Sino nagatid sa'yo kanina? Si papa mo, hinatid ka niya palagi. Sinusundo ka rin niya sa gabi pag uli mo. Dili na sakay lang mag-dili. Pag pauwi na. Ano oras ang uwian? 3:45. Pag umuwi ka sa inyo, anong ginagawa mo na? Trabaho dito ka naggalungag. Tumutulong ka sa gawaing bahay. Nagalungag ka. Tapos, naglalaro ka pa. Ha? Pag natapos na yung mga ginagawa, tsaka ka maglalaro. That's good. Paano yung mga kapatid mo? Sino nagbabantay? Nagtatrabaho ba si mama at papa mo? Si papa yung nagtrabaho. Si mama ka dito sa Balay lang. Pila edad nga nun? 2 years old. Araw-araw ka may baon na pamasahe. Pila pamasahe mo, pliti? 15 Pag mag-isa ka, 15. Jisra. Tapos pag pauli kayo ng pinsan mo, magbaklay muna kayo dyan. Pataas. Dapat itong 7-Eleven. Ay naman. Doon kasi mas mura na. Yung singil, magbaklay mo. Ano favorite subject mo? Yan. Ano mo yung favorite subject? Ano? Saman? English? Would you mind say something to your ate? English man siya. Atong naghatag sa imo ng pagkaon. English. What would you like to say to your ate? Ayan, anak. Go. In English. Ayan. Thank you very much. Ano ba? Thank you. So, thank you very much, ate. Thank you very much, ate. Ayan. Sa kanang Sa bigay. okay lang kahit Bisaya, sige lang. Sa fried chicken. So, binigyan niya. Katong meal, kahit anong ulam gusto mo ha, magturo ka lang ha. Kahit wala si Ma'am Shidi, kunyari wala ako dito sa tindahan, ituro mo lang, sabihin mo lang kay Ate Sarimax o kay Ate Michelle ha. 45. Asa na si pinsan mo? Diyan na.
ayan. O, enjoy ha. Mag-ingat. Mag-aral maigi. Okay? O, sige. Tapos, so, bukas Friday. O, last day. Wala kayong PE. Ba't wala ka pang uniform pala? Hindi ka naka-uniform. Sa Lunes na ako. Dahil, nga naman. Bakit? Isa lang ang uniform mo? Oh, kaya la, ba't di ka nag-uniform? Okay lang kita hindi naka-uniform? Basta nakaganyan Bawal lang, hindi ko luto. Hindi naman ito magputi na. Puti lang. na polo. Sinina ako. Basta kahit basta puti lang na t-shirt, okay ra. Pero ang polo mo, amoy polo. Dapat lagi ka magpo-polo para mas mas Lagi okay. lang ako. Kaya la, Nagsara ko. dahil nadudumihan. Kuris-kurisan sa utos nito. Okay. Ako niya. Sa ballpen? Ballpen niya? Ang pag-anak ito ni Jed, appointed ko sa Batong kanin. Naanuhan niya ng ballpen yung polo mo. Okay. Sige. Pakabusog lagi ha. Mag-ingat kayo ng mo. Gusto mo yung spaghetti? Mag-sure? Lamig ba? Mag-take out mo para sa mga kapatid mo. Gusto mo? Mamaya. Daan ka dito mamaya ha. Tapos take out mo yung mga kapatid mo. Okay, bye-bye. Sige, magpasok na sa school. Diba? Napaka-simple lang. Simple lang yung gusto. Simple lang yung simple lang yung buhay na gusto ng bata. Bagamat napakahaba pa ng lalakbayin nito para maabot yung mga pangarap niya. And sana magtuloy-tuloy. No? And 5 years from now, kung mapapanood mo to, no? Sana isa ka na rin maging successful na singer. 5 years o mga 10 years from now, ginoo ko, ilang taon na ako nun. Diba? So again, maraming salamat dun sa mga tao na patuloy na nagsishare ng kanilang blessings na para may ipaabot ito sa iba. And tayo po ay narito lamang na magiging tulay dun sa mga taong nais ninyong matulungan. No? Hindi po kami nanghihingi directly sa inyo. No? Yung iba po talaga kasi is nag-PPM lang to say na, Ma'ams, to, Ma'ams, bigay mo to, Ma'ams, gawin mo nga to, ipano mo nga to sa mga bata. So maraming salamat, maraming salamat po. No? I-clarify ko lang yung regarding po dito sa kay Toto, no? Hindi ko siya ipinapakita to protect his hindi yung image niya. Kumaga, kasi syempre hindi naman natin yung mga isip ng mga tao. Ayaw rin naman natin siyang mahusgahan ng kung sino lang basta-basta, 'di ba? Kaya ang sa amin lang sa maliit na bagay, makatulong kami sa kanya sa pag-abot ng pangarap niya. I mean, hindi man ito araw-araw, no? Kung may pagkakataon, bakit hindi? Kung meron kami ritong mga extra pagkain, bakit hindi? Magbibigay naman tayo, no, sa kanya. Pero, yun nga, gaya nga ng sinasabi namin po sa inyo, maraming salamat din sa nagpapaabot ng tulong para kay Toto, no? Hindi ko pa nakausap yung papa niya, hindi pa kami nagkikita. But then I know for sure na sobrang thankful din sila kasi syempre yung expenses na babawasan, no? At patuloy pa rin naman silang nagtatrabaho. Hindi naman po ito buong semester o buong na maibibigay natin pa rin kay Toto yung libreng meal. Magkakaroon pa rin naman at nagkakaroon pa rin naman ng responsibility yung kanyang mga magulang. And halata naman kasi base sa kwento ni Toto is si papa niya lang talaga ang nagtatrabaho para sa kanilang lahat, no? Dahil ang mama niya ay nag-aalaga at nagbabantay sa kanyang kapatid. So, muli sa mga papaabot ng kanilang tulong. Maraming salamat po. And meron pa tayong spaghetti na natira. So later, bibigay rin natin ito dun sa ibang mga magla-lunch ng mga 12:30 kasi most of the time, mga ganitong oras, pag nailabas na natin lahat ng pamimigay natin, yung ibang late na nagla-lunch, wala na naaabutan. So, kawawa naman sila. So, ayun. Again, maraming salamat. Ate Inday, shout out to you. Maraming salamat sa pa-spaghetti, pababa at pataas.
Ayan, shoutout sa inyo dyan. Basta kay ate na lang. kay ate na nagbigay po ng meal para kay Toto. Maraming salamat. Actually, hindi na si Toto. Sinama ko na rin yung pinsan niya yata yun o kaibigan niya na lagi niyang kasama. So, nilibre na rin natin siya ng meal. Maraming salamat po sa inyo lahat. And to everyone, balik na ako dito sa ating pwesto kasi marami pang customer na kumakain. Assist natin sila. God bless you all. Ingat po. Bye!